Hello class, today we're going to familiarize the interface as well as the environment of the C++ program, as well as ituturo ko po sa inyo yung mga basic codes, syntax ng C++, so that sa next lesson natin with data structure is madalis na po tayo makapag-develop or makapag-create po ng program. Okay? In your computer programming 1 and computer programming 2, ang programming language po na ginamit natin is the Java program. The reason why I chose C++ para sa data structure po natin is mas ma-exercise po natin yung idea or logic po ng data structure kapag C++ po ang ginamit natin. Because class, ang Java, may mga available built-in function or built-in method po siya para mag-generate ng result ng isang operation. For example po, yung stack and queue, which is one of the lesson that we have in data structure. Kung gagamitin po natin yung Java, hindi po natin ma-exercise yung idea ng data structure for the reason na may mga available built-in function na siya. Not like with C++, so kapag kinode natin yung queue and also stack, mas mai-indicate natin yung pinaka step by step o algorithm niya para ma-generate niya yung result ng operation ng stack as well as the queue. Okay? Okay, so sa ating data structure and algorithm analysis, ang gagamitin natin is the Visual Studio. Ang gamit po natin ay desktop. So, para po ma-open yung Visual Studio natin, so you have here Visual Studio. Okay, so ito po yung pinaka icon ng Visual Studio 2012. So, may mga other version po siya. Meron siyang 2008 and also 2010. So, depende po sa inyo. Pwede nyo po yung gamitin yung ibang version. Pero yung sa akin po, sa laptop po, ang available is the 2012. Kapag naman po ang gamit nyo is mobile phone or Android, may mga available IDE po tayo na pwedeng i-downloads sa ating Google Play. So, yun po, mag-download na lang po kayo. Offline po yun, pwede nyo pong magagamit yung application na yun or IDE na yun. Okay? So, i-introduce ko po muna kayo sa Visual Studio 2012. So, i-open po muna natin siya. Okay? So, ito po yung first window na makikita nyo once na-click nyo po yung icon ng Visual Studio. Ang next step po natin is to create or to open a project. So, para makapag-create po tayo ng project, click nyo lang po itong menu file. So, pag click nyo po yung menu file, may lalabas po dyan na pull-down menu. Just select the new project. So, select nyo po yung new project, then i-click nyo po siya. Okay? So, pag-click nyo ng new project, kailangan nyo muna i-check kung ang na-select nyo is the Visual C++. Because po, ang Visual Studio, bundle po siya na meron po siyang different programming language available. So, like for example, this one, meron po siyang Visual Basic, Visual C Sharp, then also meron din tayong Visual F Sharp. So, select nyo yung Visual C++, then the Win32 console application. Okay? So, bago nyo po i-click yung OK button, so, mapapansin nyo po na may default file name po yung ating project. So, nakalagay po dyan console application 10. So, may option naman po kayo kung gagamitin nyo yung default file name or pwede nyo rin pong ibahin yung file name niya. So, nasa inyo na rin po yan. So, halimbawa, ang file nyo is MP7, then, i-click nyo po yung OK button. Okay? So, pag-click nyo ng OK button, so, lumabas dito yung Win32 Application Wizard. So, click nyo lang po yung Next button. Then, i-check nyo po yung checkbox na empty project. Okay? Pag-check nyo po ng
empty project, click the finish button. Okay? So, kung mapapansin nyo, wala pa po dito yung pinaka-code editor nyo, where doon nyo po itatype lahat ng program ninyo. Para lumabas po yung code editor nyo, punta po kayo sa project, then another pull-down menu po ang lalabas, then click nyo po yung add new item. Okay? So, lalabas po yung add new item window. So, sa add new item window, select nyo po yung C++ file.cpp. Then, another default file name po ang lalabas dyan, yung source.cpp. So, again, pwede nyo pong palitan yan kung gusto nyo. Pwede rin pong hindi. So, for example, this one, ayaw na po nating palitan yung file name. So, click nyo lang po yung add. Okay? So, ito po yung pinaka-code editor nyo. Dito po kayo magta-type ng C++ program. Okay? So, ang first step po natin is magka-create po tayo ng simple program ng C++. So, the same with Java, may mga available libraries po siya para po mag-function yung mga commands natin. Like for example, sa Java, ginagamit po natin yung import java.util.scanner para po mag-function yung ating input and output sa Java function natin. So like for example, this one, okay, para po gumana yung mga commands, C-in and C-out natin, kailangan po natin ilagay yung libraries para mag-function po yun. Like for example, this one, type po natin dyan yung include. So, lagay nyo po IOStream. Okay. So, nag-red po siya dahil kulang po tayo ng, okay, ng sharp symbol. So, include IOStream. So, nawala po yung red niya. Pag nag-red siya, ibig sabihin may error po dun sa ating statement. Okay? So, after po nung library, which is the IOStream, siya po yung pinaka-library para function po yung C-in and C-out command natin. Okay? So, mamaya papakita ko po sa inyo kung paano iset dun sa program natin. So, after po natin maglagay ng library sa taas, so, kailangan po nating lagay rito ng UC namespace. Okay? So, you std, then you have your semicolon. Okay? So, itong using namespace std sa .NET, kailangan nyo po siyang iset para po hindi po mag-error yung program natin. So, kailangan po para pag nag-run yung program nyo sa C++ is maiwasan po magkaroon ng error yung program. Okay? So, after dyan is the main function. So, itong create main function sa C++ nyo, type nyo lang po yung int main, then open and close, parenthesis, then the open bracket. Then for every open bracket, kailangan meron po tayo close bracket. So yung open and close bracket po is ginagamit para ma-indicate po yung block of code nyo. So kapag nag-open parenthesis po kayo, sa loob po nito, indicate na yun po yung kasama do sa block of code nyo. Okay? So again, sa inyong computer programming 1 and computer programming 2, na-discuss ko yung paggamit ng int and void po sa inyong function. So kapag int po ang nilagay nyo dun sa main function nyo, it means nag-e-expect po ng program nyo ng return value. Kapag void naman po, hindi po siya nagre-return or nag-e-expect ng returning value. Rather, gagamitin lang po siya just to call the function. Okay? So,
After po niyan is the command cout. So, yung cout po, ginagamit para mag-output ang inyong uh, program or yung variable na gusto nyo i-display dun sa value na sinet nyo po sa variable na yon. So, halimbawa po ito is maglalagay po tayo ng hello world. So, ibig sabihin ng double quote is isinet mo yung nasa loob ng uh, double quote mo as a group of string na i-display once na kinol ng cout command mo. Okay? So, kung i-run po natin yung program natin, okay? So, kung mapapansin nyo, biglang nag-terminate po yung pinaka-output niya once na i-run po natin yung program. So, para po hindi mag-terminate agad yan, so maglagay po tayo dyan ng another libraries para po ma-post po yung program natin once na ni-run na po natin yung program natin. So, lagay lang po natin dyan, include stdlib.h. Okay? Then, set nyo po sa pinakababa ng code nyo yung system. Okay? Then, you have double quote. Then, you have post. Then, double quote. Then, you have here close. Then, you have here semicolon. Okay? So, pag nirun po natin yung program, okay? So, lumabas po dyan yung word na hello world. So, ang problema lang po is nagdikit po yung press any key to continue. So, para po matanggal yung press any key at hindi po dumikit sa hello world, pwede nyo pong dagdagan ng \n, which is indicate new line. So, kapag nirun nyo po yung program nyo, automatic po is bababa yung word na press any key to continue. Okay? Next po is to input or enter a value. Para po mag-enter ng value, so mag-declare muna po kayo ng variable. So, let's say nag-declare po tayo ng int num1, then semicolon, then command po na gagamitin natin pag set ng value is cin, then you have num1, then semicolon. Para saan po yung semicolon? So, the semicolon is the separation of your statement. Ibig sabihin, sa kada semicolon nyo, ibig sabihin, yun yung pinaka-end statement ng program nyo. Okay? So, kapag nirun nyo yung program nyo, okay? So, lumabas yung hello world, then mapapansin nyo na may nagbi-blink na cursor dyan. So, it means naghihintay yung program nyo para mag-input kayo ng value. So, for example, nag-input kayo ng 5. So, pag-enter nyo, okay, press any key to continue, then terminate po yan. Kapag gusto nyo naman po palabasin yung in-input nyong value, which is in-store nyo sa num1, type nyo lang po cout, then yung set nyo sa number, which is num1, semicolon. So, wag nyo pong lalagyan ng double quote to. Kasi pag di-double quote nyo yan, lalabas po yung word na num1, hindi po yung value ng num1. Okay? So, run po natin siya. Okay? So, again, may nagbi-blink dyan. So, kailangan tayo mag-input ng value. So, let's say 55. Enter po tayo. So, lumabas or nag-output po yung in-input natin, which is value of 55. Okay? More example program po or C++ program para po sa next video natin. Thank you, class!